Pag na-erase mo na ang apelyido mo, lagyan mo lang ito ng isang space. Pag okay na, i-click lang ang tinjaw perubahan. Next, i-type lang ang iyong Facebook password. When done, i-click naman ang simpan perubahan. Makikita na nawala na ang apelyido sa aking name. Paano nga ba mag one name o single name sa Facebook? Panoorin mo itong video hanggang dulo, huwag mag-skip para makapag one name ka na sa Facebook account mo. Sa iyong cellphone, kung may FB Lite ka, uninstall mo muna ito. Pagkatapos ma-uninstall, i-open naman ang iyong Google Chrome. I-search ang FB Lite APK download. Hanapin at i-click ang Android APK free.com link. Next, scroll lang pababa ng page at i-click ang Show All Versions. Pag may ads na lumabas, i-click lang ang Close. Next, scroll lang pababa at i-click naman ang page 3. Scroll lang ulit pababa at i-click naman ang page 4. Sa All Versions, i-click lang ang Facebook Lite 238 version. Then, i-click ang Download APK. Hintayin lang matapos ang pag-download. If okay na, i-click naman ang menu. Then, i-click ang Downloads. I-click lang ang com.facebook.lite para ma-install ito. I-click lang ang Install. Then, i-click naman ang Done. I-close na ang Google Chrome. Next, i-open naman ang Play Store. I-search ang Urban VPN. Sa results, i-click ang Urban VPN. Then, i-click ang Install. Hintayin lang matapos ang pag-download at install. When done, i-close na ang Play Store. Next, i-open na ang iyong Urban VPN. I-click ang Choose Free. Then click Accept. Then, click Skip. I-click ang Auto Server. I-type ang Indonesia. Sa suggestion, i-click lang ang Indonesia. Sa connection request, i-click ang OK. Sa Urban VPN notifications, i-click ang Don't Allow. Hintayin lang mag-connect sa server ang VPN. Makikita na gumagalaw na ang timer pag connected ka na. Next, i-click ang Home. Then, i-click ang FB Lite. Pag may lumabas na notification, i-click lang ang OK. Sa Allow Lite, i-click lang ang Don't Allow. Next, hanapin at i-click lang ang Bahasa Indonesia. Sa Allow Lite, i-click lang ulit ang Don't Allow. Mag-login na ng iyong FB account. I-click lang ang OK kung may message na lalabas. I-type ang code na ipapadala ni Facebook sa cellphone mo. When done, i-click lang ang Login. Sa Simpan Info Login, i-click lang ang OK. Next, i-click ang menu. Then, scroll lang pababa at hanapin ang Settings at Language. Make sure na Bahasa ang selected language. Then, i-click ang Pengaturan o Settings. Then, i-click ang Informasi Pribadi dan Akun. Next, i-click naman ang nama o name. Alisin ang iyong apelyido. Pag na-erase mo na ang apelyido mo, lagyan mo lang ito ng isang space. Pag okay na, i-click lang ang tinjaw perubahan. Next, i-type lang ang iyong Facebook password. When done, i-click naman ang simpan perubahan. Makikita na nawala na ang apelyido sa aking name. I-click lang ang back. Then, back again. I-click ang iyong profile picture.
Nice? Naka-one name na ang FB mo. Para ibalik sa English ang default language, i-click lang ang back. Then, i-click ang menu. Hanapin ang bahasa at i-click ito. Next, hanapin naman ang English at i-click din ito. Skip lang sa access location. Pwede mo nang i-close ang Urban VPN mo. Sa iyong Facebook, i-click ulit ang profile picture. Kung Indonesian pa rin ang language, refresh mo lang ito. At makikita mo sa aking profile na naka-single name na lang ako. Salamat po sa panonood. Paki-like at subscribe po sa ating channel. Comment lang po sa baba if may tanong kayo. Thank you.